What do you think, guys? Actually, sarap ma-in love. Pero if you're in love, we have to think twice because waya ta kay bayo kung unay next na mahitabo. Bitaw guys, gusto rin ako ilawang sa inyo na be positive always and amo na to. So good luck sa inyo pambuhaton, and I hope na ma-achieve nato ni tanan. So this message para ni sa mga single.